everyone, I am funyyhang po and welcome to my channel. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please like and subscribe to my channel and please pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong uploads. Ayan! For today's vlog po mga kapatid, mag-unboxing tayo ng LAZADA mystery box. Ayan. Umorder po ako last week. Ayan. Last week po mga kapatid. Kasi napanood ko yung video. Ayan. Yung unboxing po ni Francis Paulo Tulayan. Ayan. Francis. Sabi ko, ba't di ko itry? So, dun muna ako sa mababa kasi takot akong ma-scam. Ayan mga kapatid, ito. Dumating na po siya. And worth 194 pesos po mga kapatid. Ayan. Oh my God! Wow! 94 pesos po. At check natin ngayon kung ano ba talaga ang laman nito. Ayan. Kung ito ba ay sulit o ito naman ba ay scam. Ayan. Tignan po natin mga kapatid. Ayan. Sana. Ayan. Ayan naman tayo sa unboxing. Mga kapatid. Ayan. Hindi ako titingin, syempre, para nakaka-excite. Paano naman? Ay, mukhang marami, oh. Huwag natin ano din, baka may masira pa. Sayang. Ayan. Muna tayo sa medyo maliit. Mahaba. Ay, ano to? Ay, yung ano to, mga kapatid, yung isinasaksak sa cellphone, tas may ilaw. So, ayan po. Ayan. Isang ganito. Magkano ba to? Siguro mga 30 pesos or 20 pesos. Next. Parang feeling ko 3 items lang siya. Earphones, mga kapatid. Ayan. S10, Samsung Galaxy earphones. Ayan. Ayan. Ayan po. So, check natin kung ito bang may laman. Ayan. Tapos iba naman pagbubukas. Ang emot-emot ko pa rin. Ayun niya magpakuha. Nakakaloka siya. Wow! Ayan mga kapatid. So, may headset dito. Ayan po siya. So, mukha naman po siyang bago at talaga namang maganda siya. Ayan. For me, maganda po siya. So, dalawang items na po. Sa akin, 194 pesos. Dalawang items na po ang nakukuha ko. Headset. At saka po itong ilaw. Ayan. Pailaw po yan. And, ay, isa na lang ito mga kapatid. So, ano ito? Selfie stick. Ayan. Selfie stick po mga kapatid. Selfie stick. So, magkano naman to? Hindi ko alam kung magkano to mga kapatid. Pero check natin. 78 cm daw siya. Ayan. Focus ka. 78 cm siya mga kapatid. Uy, magagamit ko to. Yan. Dahil papunta po ako ng Taal bukas. Ayan. Magdadala po tayo ng tulong doon. Ayan. From Team Family United. Okay na okay to. Magagamit ko to bukas. So, bukas, ma-check natin to kung okay ba. Pero, ano natin? Paano ba binubuksan to? Ganito lang ba siya? Sabi naman niya, ano? Ito. Ay, nakakaano siya local. Ay, mahaba-haba din naman pala siya. So, hanggang ganyan siya.
Lalagay yung cellphone dito, lagyan ng headset. So, pindutin siya dito. Ayan. Click, ganyan. So, hindi ko alam kung magkano ito selfie stick. Siguro mga 80, 100. Ganyan mga 100. Siguro, ganun. And okay na rin. Ayan, ayaw niya nang bumalik mga kapatid. Ay! Nakakaloka siya. Ayaw niya nang bumalik. Ayan. And so, mamaya i-check natin to kung ito ba ay gagana sa ating cellphone. So, ang nakuha ko pala sa worth 194 pesos ko, ayan, ay isang selfie stick. Ayan, isang selfie stick. Isang headset. Ayan, headset po. And ilaw. Ayan. Yan po ang laman ng aking nakuwang mystery box. Ayan, worth 194. Ay, yan daw. Worth 194 pesos mga kapatid. So, wala na laman. Tatlong items lang po ang aking nakuha sa worth 194 pesos ko. And, okay naman din. Kasi hindi ko alam kung magkano to eh. Tsaka hindi ko rin alam kung magkano to. So, siguro, yan. Kung sa palagay niyo po ay sulit ang aking nakuwang mystery box, ayan mga kapatid, mag-comment po kayo sa aking comment box at para po ma-shoutout ko kayo sa susunod nating mga vlog. Ayan. Maraming salamat po and thank you for watching mga kapatid. I am funny yang ko and God bless us all mga kapatid.